umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karana't tangkilikin at ating laruin, Lotto Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawaan. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual draw for SLO number 2250. Pangasinan, let's play Small Town Lottery! Timer ready. Our first winning number is the number 11. Number 11 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is the number 40. Number 40 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are the numbers 11 and 14 in exact order.
Maraming salamat po. Official draw result for April 2, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 11 and 40. Numbers 11 and 40 in exact order. Ang Pilipino, tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto.